Juvie's Kitchen. Ngayon, magluluto po tayo ng stir-fry lady's fingers. Okay, let's get started na. Add in oil when the frying pan is hot. Okay. Garlic. Fry garlic. Garlic brown. Add in our onion. Add in chili and tomato. Then we will add the beef, minced beef. Okay, minced beef. Yes, fry natin. Okay. Tapa. Stir. Then our lady's fingers. Okay. Haluin natin. Simmer. We will get 1 bowl of water or half a bowl of water. Okay. We add water. Then cook for about 3 minutes. Okay, just leave it there. Okay. A little bit light sauce. Little bit seasoning. Stir.
na guys, kain tayo mga gulay para yung ating katawan ay medyo okay sa kalusugan, ganon. Kaya kakain po tayo ng gulay halos 3 times a day, ganon. Okay, i-simmer natin yan. Okay? Bango. So, titikman natin kung ano po yung lasa niya. Masarap. Okay, sakto na yung timplada niya. Kung gusto niyo medyo maalat, kayo na po bahala magdagdag kung ano po yung, kung mataas po yung timplada niyo, ganon. Okay, simmer natin konti. So, ang ating recipe ay malapit na pong maluto. Pag malambot na po yung gulay natin na okra o lady's fingers, ibig sabihin, luto na po siya. So, tingin ko po, hindi pa po luto ang ating okra. Mga 1 minute pa. Okay? So, check natin yung lady's fingers natin kung medyo malambot na. So, kukuha po tayo ng isang piraso. Tapos, pipress natin kung malambot na. Tikman natin. Malambot na po. So, ngayon, ang ating recipe ay luto na po. So, magsasandok po tayo sa tasa. Yan, siserve na natin. Okay. So, thank you for watching. Please like and share, comments below. Click subscribe button in order you to update on my latest video. Bye! See you all! Love you all! Juvie's Kitchen. Okay.